Uy, dyan pala kayo. So hi everyone, welcome to another House Caraan video. My name is Daddy Lester. So ngayong araw to, medyo kakaiba yung video natin. We'll be doing a house tour, pero kakaiba yung house tour natin dahil ito ay empty house tour. Welcome sa aming next House Caraan, o ang aming next bahay. Well, actually, to be completely honest, hindi ito yung actual bahay namin, pero this will be the model house, kasi binibuild pa yung actual subdivision na kinuhanan namin ng bahay. Pero whatever yung papakita ko sa inyo ngayon is almost close to what it is. Kaya nga siya model house, diba? Yan, wanna share with you isang malaking milestone sa buhay namin. We're very proud na nakuha namin siya dahil is fruit of our labor, yung mga paghihirap namin for the last many years, and para sa family naman namin siya, and hopefully will inspire you as well na yun, mag-aspire ng something like this. Of course lahat tayo pangarap natin yung bagong bahay, bagong sasakyan, diba? And this is one of the milestone that we've worked so hard over the years. So yun, tara, pasok tayo. Before that though, mapakita ko sa inyo itong labasan. So itong bahay, ang tawag sa kanya is Linnea. It's from a company called Axia Development Corporation. And yun, makikita nyo, maganda naman yung exterior niya. It's a two-story. And then, meron na din siyang, itong buong space na to, is pwede mong maging garage, pwede yung garden. I was planning na kung dito yung sasakyan, lagyan ng konting carport. And then, kasya pa yung isa pa doon. Depende kung ano yung magiging development. Pero so far, yun, by default, yung turnover sa atin would have this much space. Yung usual na size niya is 100 square meters, pero yung nakuha namin is almost 150. So meron pa kaming konting space doon sa likuran. And yun, okay sa akin yung kulay niya. Of course, there's things that you can do para mas ma-improve siya, pero yung turnover na unit is modern looking and malinis siya. So I'm really happy with it. So tara, pasok tayo. Not very happy with the door kasi sobrang plain niya, pero we'll probably do something about it. Pinag-iisipan na namin mag-asawa kung anong type of design yung gusto namin, and we want something na may konting feel ng wood. Modern siya pero may wood and then nature. So bahala na si wife ko doon sa mga halaman, whatever. But I'm thinking replace tong pintuan. So pasok kayo. So yan. So ito yung space nung ating magiging living area. As you can see, medyo malaki din siya, no? For you to appreciate, sige, medyo ano ka ng konti. Ayan. This is much space dun sa ating magiging living area. So, we're thinking, yan, syempre yung sofa natin, pwedeng pa-L, and then, siguro center table dito. Tapos yun, maliwanag siya kasi right side, left side, parang mayroong window. So, makakapasok yung liwanag. So, if ever you put blinds, kung sobrang maaraw naman, then you can easily pull them down para hindi masyado maaraw. Yung location pala namin is Santo Tomas, Batangas. So, maganda yung view dito. Pakita mo nga yung, ano, yung ating bundok. And from time to time, super mahangin din talaga. Kaya, yun, isa din sa napili namin. So, pasok doon siya preference namin na malapit sa nature. Pero, if ever gusto namin lumuwas ng Maynila, actually, mabilis lang. In more than an hour, makakalabas ka na kasi malapit ito sa S-Lex. So yun, another feature ng bahay is itong ating sliding door dito sa side na to, na pupuntang access, papunta dun sa ating garage, two-car garage. In fact, itong part na to, pwede kang mag-events dito. You can also do, yan, pwede rin siyang gawing kwarto eh. Yun nga iniisip ko mismo. Gawin din siyang kwarto. Kasi kung di naman tatlo yung sasakyan mo, hindi mo kailangan ng ganun karaming garage space. Let's now proceed with our kitchen. So by default, meron na itong countertop na to. We're actually thinking of removing this. Pero we'll see. Parang masyadong natataasan ako sa kanya eh. And I think by default naman, wala itong mga cabinet, so we can do our own design and styling. Pero so far yun, ito yung nasa model unit. So ito yung kitchen niya. Yan, meron na sink, and then yung mga kitchen cabinets. Dito kasi, built-in na yung mga connections. Kumbaga, yung sa faucet, meron na yan connection sa ilalim. And even yung kung gusto mong maglagay ng oven at saka ng gas range, then pwede mo siyang ilagay dito. Tapos somewhere dito naka-connect na yung para sa exhaust. So talagang dito dapat yung kitchen area. But of course, you can make your own modification. Ayun nga, parang nalilitan kami sa kitchen niya. We're planning na yung labas doon is continuous na room para maging kitchen din. If ever talagang gusto mo ng mas maraming space, yung bahay comes with an area where you can extend. So dito tayo. Yan, wala ng echo. So yung current na turnover unit, makita nyo, mayroon dito ang storage area which could be a room, pero masyadong maliit siya para sa room. Hindi dapat ko yung room, in my opinion. Masyadong maliit for anyone na tumira doon. Then another CR. So tatlo yung CR niya. Yung nasa loob, yung main CR, and then ito pa isa. Then may isa pa sa taas. Right now, this will be the dirty kitchen. So it's up to you kung you wanna keep it this way, pero you can also extend it kapag meron ka pang lupa sa likuran, which in our case, meron pang another 50 square meters. So we haven't really finalized kung anong gagawin namin doon, pero we're thinking nga na you could definitely expand dahil may available na space. And even this could be the extension of the kitchen. So yun, maganda yung styling nitong parang panel ng mga bakal dito. So far so good. Sige, tara na ngayon sa second floor. Let's go! So itong ilalim na to, pwede nyo magamit na storage or kung gusto mong lagyan ng furniture, pwede rin. So, ayan. Tara na sa taas. So, itong part na to, ito yung gustong-gusto namin to kasi nag-allow siya ng additional light na pumasok. So, dito rin, high ceiling siya sa part na to. So, high ceiling siya dito. So, pwede kang maglagay ng chandelier, pwede kang maglagay ng kung ano ng decoration. And ito naman sa wall na to, since malaking open wall to, pinaplana namin maglagay ng mga pictures namin, mga memories. If ever makakuha kami ng play button from YouTube, we'll see. So, ayun yung mga bagay na pwede mo lagay dyan. And certificates, of course, ng mga bata, mga achievements. So, welcome to the second floor. First thing you'll see sa second floor is yung CR. Yung, ayan. Medyo spacious din naman siya. Right now, it's 3 bedrooms. So, isa yun sa reason kaya kinuha namin talaga itong bahay na to dahil lumalaki na yung pamilya namin and kailangan talaga ng mas malaking space. Especially ngayon, working from home kami. So, may possibility na isang room dito is gagawin namin office. Pero dahil hindi siya magiging enough, we would be using yung likuran para extend, para magkaroon ng additional room. So this is the first room. So most probably pang kids to. Eh, medyo mainit. Sila namang AC pa dito. Ayan, kasya, siguro double bed. So good enough for siguro isang bata. I have 4 kids. By the way pala, kung bago kayo sa channel na to, House Caraan, we do family tips and tricks, parenting, and family life. So if you haven't subscribed yet, feel free to hit that subscribe button and that notification bell para update sa mga future videos. Tara! Next room, ayan. This could be the master's bedroom. And medyo ito, malaki na talaga to. Pero yung sa plan namin, we're thinking na itong harapan is for the girls. Magkakasama yung mga girls. Kasi maliliit pa naman yung mga girls ko eh. So pwede pa silang magkakasama. Then most probably, yung extension sa likod, yung home office namin at master's bedroom. Pero that's not finalized. And then, yun, may small balcony to. So sabi ko kanina, if I can extend this, then pwedeng family area and this could be another room. So, yun yung plan. So, it'll be 5 bedrooms. Kaya kasi ng 5 bedroom siya eh, kapag na-extend na. So, yun. And last but not the least, is yung another room. I think this one at saka yung naunang room magkasing laki lang and yun, magiging kids room siya. So we're very happy kasi it's definitely a dream come true for us and for the kids din kasi lumaki kami talaga ng walang ganitong klaseng bahay and through the years of hard work then finally nakuha namin siya. Hopefully, medyo na-delay kasi pandemic eh. Hopefully makuha namin siya by 2022. Last, pero pakita ko sa inyo itong balcony. So, yan, ito yung view namin. Kita nyo yung bundok. One of the reason kung bakit ito yung napili naming area. And then, we love the fact na maayos yung internet, maganda yung community din. Pag lumabas ka, malapit siya sa mga commercial area, malapit din siya sa hospital, school, then kapag gusto mo ng medyo city life, mabilis lang lumuwas. to Alabang. Ayan. So, kung gusto mo na pumunta ng mga beach, ang lapit lang din. Another hour, makakarating ka na ng San Juan, ng Laia, ng even sa Laguna, mga resort sa Laguna. So, those are all good reasons kaya pinili namin itong lugar na to. Ayun, I hope you've learned something from this video or na-inspire kayo na look for your next house then. If you need help, just let us know in the comment section below. We can give you tips and tricks about choosing a house. May mga video na rin kami nagawa about that. And then, if you want to consider itong area na mismo na to namin, just let us know. We'll guide you through getting the right house that will fit your budget and your preference. Please feel free to like, comment, subscribe, and see you in the next video. Bye-bye.